sinasabi ng Customs, Immigration and Quarantine, ini-inspect yung barko, pero hindi in-inspect yung maleta. At pagkatapos, tinitingnan na yung manifest, pinapapila yung mga crew, and then ibabangga yun sa number of crew and the number of passports and then sa number of nakalagay sa manifest. Pag yan ang itumugma, aalis na sila without checking the maletas, the luggage of this crew. At wala hong naghalughog doon sa buong barko na baka meron ng droga doon sa barkong yon. Meron na droga, sinabi ko nga doon, Mr. Chair, so sa customs so hindi nyo ini-inspect, wala po. So kung meron 20 na crew at may 20 maleta, may 20 siya bukayang ipasok sa Pilipinas. That could be a reality. And the customs officer, yes, said, possible kasi wala naman daw silang kakayahan to do so. So kayo sa PDEA maybe coordinate with CIQ, these agencies, na para kasama kayo sa pag-akyat sa barko nitong mga dredging vessels from China and then bring K9 with you kasi wala silang dalang K9 Mata lang ang ginagamit nila, mag-ikot-ikot sa barko. Bring K9 kasi sanay kayo dyan at meron ata kayo mga K9 na ang expertista ng K9 na yun ay to sniff drugs, di ba? So dalhin nyo yun sa pag-akyat sa barko. Can you do that every day, every time? Bago dumating sa Pilipinas, doon pa lang sa laot, sa salubungin, kasi hindi naman nag-angkla sa pier, Mr. Chair, doon sa laot. So pupunta yung PDEA kasamang CIQ and then may dalang K9 mag-inspeksyon. Right now, it's not being done. So gusto ko na mangyari po yun. Can you do that? We will make the necessary coordinations with the agencies involved. Pero sa ngayon po, di ba, wala kayong ginagawang ganon? We are not doing that kind of operation, Your Honor, but we have our seaport interdiction units. We have airport interdiction, seaport, and land transport interdiction units. Dun sir sa seaport po, we do board vessels in cooperating with the Coast Guard. Ginagawa niyo na po ganyan? Yes, we do, but not all, sir. Okay, so not all. Not all. Dapat all. Yes. Sana all. Yes. Kasi kung selective lang po kayo, especially po yung mga galing China, galing dun sa mga lugar na pinaghinalaan na maraming droga na naging pag nakakahuli kayo, nasasabi na galing sa bansang itong droga na ito, bantayan nyo yung barko na papasok, yung flagship ng barko na papasok dito dahil most likely baka may mga droga na yan. So meron kayong budget na 4.35 million PDEA Narcotics Detection Dog Breeding. Ito na po yung sinasabi mo, nag-check kayo kasamang K9 sa mga barko na pumapasok pero not all. Yes, Your Honor. So ilan pong K9 meron kayo? Right now, Your Honor, we have a little less than 200. My chief of K9 is here with me, Your Honor. Can he help me answer? Yes, sir. Please, sir. K9. Good afternoon. Good afternoon, sir. You have the Mr. Chair. floor. Currently, we have 156 narcotics detection dogs deployed nationwide, sir. 156. Yes, sir. Saan po nagagamit yung 156? Paano po yung distribution po noon? Per region po, sir, Okay. Your Honor. So pagdating, let's say NCR, ilan po? 16 po, sir. 16. Uh, Paano ginagamit po yung 16? Paano po kinalat yung 16? meron po, sir, sa airport, international airport. Meron sa Port of Manila. Meron po sa NAIA Terminal Cargo. Port of Manila, MICP po meron? Yes po. Okay. MICP po. Okay, concentrate tayo sa custom. So sabi nyo meron po doon sa customs, MIP. So ano pong ginagawa ng K9 doon sa customs? How is it being utilized? Yung K9 nyo na nakatoka dapat sa MIP at saka sa POM. Port of Manila and then Manila International Port. Nag-i-sniff po sila, random inspection po ng containers. Random. Yes po. How And often? How often, sir? daily po. Daily. Daily po, Your Honor. And then pagka red flag, nag-indicate yung aso, bigla nagwa 100% inspection po yung containers. Ilan na po ang nahuli, naharang ng mga kargamento na may drugs as a result of the K9 having sniffed that the cargamento has drugs in it? Ilan na po? Can you give me a record of those? Of that?
na napakinabangan po yung K9 kaya may naharang na kargamento bago pa man lumabas ng customs. Kasi ang balita ko po, kapag meron ng kargamento na naharang sa labas, doon palang papakinabangan yung K9. Maraming mga droga na nakalabas ng airport, nakalusot sa, maraming mga droga na nakalabas ng pier na nakalusot. In fact, meron pa nga yung yung tonelada, yung magnetic lifter na yung involved yung certain taguba. Bakit nakalusot yun? Kung sabi nyo, nandyan yung inyong K9 sa MIP at saka POM na nag-sniff ng drugs, bakit yun nakalusot? During that, may I speak, Your Honor, sir? Yes, sir. During that time po, sir, hindi pa po nakaka-deploy ang PIDEA sa Bureau of Customs Port, sir. During that time, bakit po? Lately lang po, nung panahon po ni Commissioner Commissioner yung dating, siguro, dating PDRM. Guerrero po. Si Guerrero, Apo. Army. So sa ngayon po, meron ng mga PDEA, K9 from PDEA ang naka-station. Dapat po it should be permanent, hindi po random. They should be there permanent. So lahat ng mga kargamento na lalabas, baka pwedeng amuyin. Especially, ganito po, turuan ko kayo sir ha, bibigyan kayo ngayon ng manifesto nung kargamento. Okay, kung tama ang pagka-describe ko, is it called, yung documents kung saan nanggaling yung shipment. Now, kung questionable galing shipment, say from Burma, from China, yung tinatawag na hotspot for drugs distribution. Okay. Inaamoy ng PDEA yung pong kargamento yun. Each container that came from that country na plinag down ng ating gobyerno na hotspot pagdating sa drugs at meron kayong hawak na dokumento with the coordination from the Bureau of Customs, inaamoy yung mga container na yun from those countries. Are you now doing it or not? You still not doing it at gagawin pa lamang, sir? We are still doing it. You-